Yan. So what's up, kumusta mga tol? Stickers natin galing sa ACL Advertising. Shoutout sa ACL Advertising sa maganda stickers na lang. Yan, ito to. Open na natin to. Okay, buksan na natin. Yes! So yan, ito. Itong galing sa ACL, unboxing na natin yan. Buksan na natin, hindi natin kailangan ng gunting. Kailangan pala natin gunting! Galing sa ACL Advertising. So yung isa, sponsors natin yan. Ang dami nito, sobrang dami. Ayan, ganyan guys. Ayan siya, ganyan siya kadami. Guys. Ayan o. Ayan. Sobrang dami nito guys. Ayan. Ayan o, ito. So, dami yun. Mga 100 pieces yan. Guys. Ang dami. Siguro, tatlong ano na to. Yung haba yun, wala yung isang sticker. Kumapit siguro yun. Kaya kumapit yun. Puro ng isa or nawala. Wala yung isang sticker. Yan, dami. Dami sticker na yan. Peace. Ayan. So, ayan. Bukutin na natin yun. Kakatin na natin yung ating stickers. Sa mga solid, Dami Moves, Motovlogs, followers yan. Contour cut na to, contour cut. Ayan o, contour cut. Kaya napakaganda ikapit sa stickers. Napakalinaw. Ano pa to? Naka-laminated na din. Sobrang ganda. Ayan o. Sobrang ganda ng stickers natin dumating yan. Dami niya. Dami to, 100 pieces to. Ayan o. Kaya, sino pang walang stickers yan? Tirahin nyo na ako ngayon. Sobrang dami nating stickers. Hindi ba kita? So, contour cut pa to. Kaya, solid. So, yan. Gupit lang. Gupit ang ating mga stickers. Sa mga gustong magpagawa ng stickers, PM nyo lang si ACL Advertising. Napakabilis nila mag-reply para sa mga ganito. Kung kayo nagsisimula mag-vlog, napakamura, napakasolid na kanila. Through Gcash sila. Yan o, napakaganda. Ayan o. Ayan, pakita natin yung mga iba nating stickers. Ang dami nating stickers. Dami. Ikot lang ito pa o. Yan mga tol. Ito natin yung 100,000 stickers. Sana 100,000 subscribers din. Yan. Go for the silver button. Yan. Silver button. Yan. Guys, kita-kits na lang itong mga dadaan natin.